Yo, man! Hey! Yo! Sir. Kaya ka nga, kaday. Kung sa'yo, mga nabot pa sa bus, sir. Wako kayo sa bus, Kaya man kaya bonsai. Saan ba dito yung makabili ng bonsai? Bonsai. I don't know! Saan ba makabili ng bonsai? Ingon daw nila, diri daw to daw, kay bago daw yung opening na bunsayan daw. What? Suda po Kaya ka na, guys. Ibuga po ninyong tuloy, kabalong Bisaya, tanya kamo, ikaw, Tagalog, Incheck, English. Ano? Ay, dito, lakaw ta. Walking ba, walking? Walking, walking. Okay. Sorry, Dito po tayo, sir. Sige. Asa ba kung karoon na? There! Kaya manin, sana Ba't na hindi ko maintindihan yung mga sinasabi ninyo? Ako po, di ko kasulti sa inyo Ikaw, English. Ako, wala mo ko kay eskwela. Kaya na ako ng English. Before, sir, I go there, kabalo ka, sir, kung nasa ni Bonsai, Baligya. Tara. Nay. Diretso ta, sir, diretso ta. Naklaro mo, himala ni. Sa mga tawanan yung asa. Kara na naman. Hey, I'm so tired. Ako lagi mapungutang yung pagbaong ko Bili niyo ka ba? ba na bili? Bonsai? Pag Tagalog, I want to English, buy. Incheck. Mga pilingon, makayo. Yabang ra mga nawang Hinikar ka tayo. Mo na yung tag-iya lagi What did you say? Ano sinasabi mo? Ha? Kuan ba? I mean, tag-iyas mga bonsi. Sagiya. Oh, bonsi. Etsin, so de bondi. Bonji. Oh, bondi. Pangutanong turun ta. Na dito turun tag-iyaw, ha? Tindihan mo ako? Hindi. Oh, mini ka. Ano ba to? Ang ulo. Ay, sir, may adlaw, sir. Ay! May gantapon! Ay, kuya, pasan po ba kayo galing? Good afternoon. Kara ka tayo, giray? Ay! Galing ako ng bukid! Nagkuha ako ng kahoy! So, anong gawin nyo dito? Ay, sir, mamalit ang tamig bonsai, sir ba, sir? Unaan lang kay bonsai, sir. Ay! Actually, yun, nagdadyo ko bonsai! Nya! Ay, susubok sa haba na ano na ko'y bonsai baligya, ha? What did you say? No English daw. Ingon niya, no English. No English. Kara ka na. Ah? Karay. Ano yun? Ingon niya, mag-adtunot na diri, suda po ning ulat na pinag-aralan. Sabi yun yung mga, ingon daw niya daw, no English, Magtagalog ka. oh, hindi ko marunong naiintindihan. man ako magtagalog, but konti lang, actually, sabi niya, dili na magsaba ba? Kay basig na magnuno sa punso. What is magsaba? I mean, ay na. Ay, sige na! Ato na ta! Dali! Guys, let's go! Dali! O siya, ayaw subok siya pa, ha? Kay, ang ako po siya sikrito na di. Dali. Mauding ako butsay. Lao, kanina Grata. duta kayo. Siya, ayaw siya pa, ha? Ikaw, ayaw siya pa. So, kaya doon ba aning open na ko aning pila di katidan ade? Halo ka, sir. Ako ang pinakadato sa mua. Kaya ang papa nako, papa rin ako. Ayan, so, kagamay ng kwartahan, na. Hey, Katula ba yung kwarta Ben. mo na, maragkuha na? Lit-lit sa inyo. Kita nyo? Ano yung kwarta ninyo? Pwede pa maipay, ano? Kwarta mo na yung kwarta. Gani, nakuha ko, baryera. okay na dyan ha? Pantay mo. So, ang katidan ade 3 million! 3 million! 3 million? Kagamay na, presyuhan na, pataas para, oy. Kagamay, sunugor naman ako sa balay ng kwartaha, oy. Ikaw, kung saan may pangambog ni mo? 4 million. I offered that. 4 million. Wait. 5 million euro. Pangina. Sige! Kung gusto ba ito dyan na pataasun ko eh? Pila to last 6? 7 million! 7 million? Kagamaya ng kwarta, oy.
Ginasunog raman po namo na sa mong balay, ginasunog ba? Patasig mo na ako, pakutag 10 million ba? Ikaw, sa'yo pakambungin mo. 11,035,000 dollars 11. 12 million euro. last night. Jordan 15. Karang-karang gold. Hapok ba kadik isa, oh? Mura man si kwarta, di wa ba pantopig ang ilo nga ni mura magipilo na lata? Pagtabi ito patas o dako, di? Makakaya, di? Ah, sige! Nalagot ako! 15 million and 1 pesos centavos. Wow! Kana lang mo presyo? Kagamaya ra po danoy. Aputa po na og 60 million na. Wala ra na sa akong bulsa. Oy, naunsa man ang presyoan. Ikaw, sa'yo pakambungin mo. I surrender. I can't go home. Loser! Okay. Sila kaya sa bayad. 16. Gawin na nating 18 million dollars euro plus gold reserve sa USA. Kana. Ay. Bata, wala ba surrender sa kwabran. Ito mo na pinakadato sa mga manggod. Ikaw, basig mo surrender ka. Pakita mo yung pera mo nga. Wait! Kanina pa ka. Wait lang, wait! Pag unong kayo na ako, dili ipakita ang kwarta, basig guldapong ko nimo, basig manguta pa ka, kay wala kay kwarta, ulat lang. Hawa na ba't mo kauban? Suyo ka makaapod ka sa kong presyo? Kamay na Piligon ka, di mo Kamay na kayo na, boss! Ikaw, kaya mo yung presyo ko? Itong bonsai ng binili ng... Yung bonsai ba? Bonsai? Kaya mo to? Wag na lang, hindi ko kaya. Lasing nga ka. Ikaw, kaya mo talaga to 16 million? Ikaw na yung nag-iisa, tandaan mo. Ha? Hawa naman sila, wala na tayo pambanggaan eh. Yapag niya. Siya ba? Actually, boss, Ah! katong ginaingutan na, joke-joke na to. Ha? Pangit anang bonsai ni mo! Bakit? Tulungan ko!